Oh, di ba? So my God. Wala, gibinlan man mo na mo. Hi, Ate J. Hi to my vlog. Charot. Hello, vlog. Alright, what's up pretty people? Welcome back to our YouTube channel, Shikoy Vibes! Yes, welcome back. So today, may gagawin tayong video na kakaiba. First time to mangyari sa channel ko. So, magmumukbang tayo at kakaiba yung mukbang natin kasi anong imumukbang natin? Ginabot. Pungko-pungko sa Bisaya, sa Tagalog, hindi ko alam. Okay? So, in English, sit-sit. So ngayon nandito kami sa pungko-pungko ng pinsan niya, si Yes, Gian. my cousin. Shout out to you, Ate G. So, Na milk teahan before Yes. that. yeah, so perfect na perfect to kasi after kang kumain ng pungko-pungko, pwede ka mag-milk tea. At saka meron ding mga street food doon, mga tempura at mga ano-ano pa dyan, mga chacha-breche. So, see you there. Pupuntahan natin at magmukbang na tayo, pretty what? Oh, di ba? So my God. Wala, gibinlan man mo na mo. Hi, Ate J. Hi to my vlog. Charot. Hello. Hindi pa nga ng vlog ya. Kuan. Vlog. Isi kay ka kuya. Kuya, wala na yung Bilag ito ka. Ina na siya. Pagmukbang kita kay gutom kay ko. 236. Ayun lang sa gamitan ang katunay ni Ate Dan, paliw ko na ko 236. Gahana sa dani G's o. G's pungko-pungko. Ate Lucet. Ron, wait sa ya. busy yun ninyo, eh. Mo di ba daghan kay halin. Muni ka nang gagawa na lagi madato, di ba? Madato gini madugay. Unsa ni siya madam? Pizza roll. Pizza roll, then kani kay tempura. Then apot siya Hot na dog. hot na dog. So, init siya nga iro. Tapos siya french fry. Nangurog na bitaw ko sa kago. Sa mukha ang kagahapon pa. Gabi. Kwek. Lalagay yung idog pansi. Unsa day na? Kuan man na, mo ni siya ang kuan sa kwek. Sige din niya, Habel. Diba? Sana Moyo. As promised guys, katong last nga mga ari dire is that we will do a mukbang sa pungko-pungko sa kong cousin. Yes. Kasi pangalan sa pagpupunto? Jay's Show My Best. JS. Jay's, nasa siya Jay's Tea. Jay's Tea. Eternity. Eternity. Jay's Eternity. Oh. Eternity gid ang Dapat sila tea. kuan na rin yung mga ingon si ate kay kuan daw dessert. Dessert na siya. Dessert, yes. So muna siya guys. Daghan tag pagkaon din na we'll have a lot of choices. This one kay ginabot, no? Nice Ginabot 6 ka buok, so make sure mahurot nila to ha. Natay crab meat duha ka buok. Napod tay, unsa gani siya te? Nguyong taas kaayo. Daot lang. Simut sarap. Daot lang siya. 5 ka buok nguyong, then natay, unsa ni siya? Ginla. Longganisa. Longganisa kay unom ka buok. Then puso unlimited. Duha ka sauce, then napay coming nga mga lumpia, But hotdog. kuan, I think for all Cebuanos, no, kay bagid sila for what Pongo Pongo is because
common gid siya for side street ng mga eaters, especially if you go to school kanang naka sa syudad, sa Cebu City gid nga syudad, daghan kay dito mga pungko-pungko, and then common siya for everyone, not just only for kids, for teenagers, but also kanang mga parehanan nimo tiguang na. Boy, ayaw pang storya, mag-utropin ka. Yes, common siya, kaya ano mo, siya ang pinakabarato. So, mo na ang ma-afford sa mga estudyante, no? Sa una, kay mo, sa niya mong kanon sa una, kung estudyante kami, chares. Kasi mga gaso. Ano ito, no? Kailangan kay ko ano, guys. Yeah, oh, crispy, pakaayo sa tanan lami, yung kaayo si Jace. And the thing is that it's a homemade, home-cooked nga pungko-pungko all kay gihimo ra sa nila dinhi. So, safe lagi ta diri kay ngano kailan na mo ang nagluto. Kapag sa milk tea, ang eternity. So, perfect kayo. After nyo mamukaon dahil magmukbang mo, pwede mo mag-milk tea ilang eternity. Ang galahan ng mga like ng mga tempura, na squid ball, na ang dali sa kilid. Ilang ati, o diba? Umiyaw eh? Ang sauce ko mo lang. Hindi na ka lang ko. Ito na ang What's up, tara? Alami, ano ulit? Hangin ko dyan. Pretty people, kung nangita kamo og barato nga pungko-pungko, ayaw kamog kabalaka, naata diri sa may Cubacob, Mandawi City. Naata diri Jay's Pungko-Pungko. Halina kayo, bisita kayo kung asa ninyo makita ang mga klase-klaseng pagkaon like french fries, siomai, nguyong, hotdog, lumpia, tempura, ginabot or chicharon bulaklak, longganisa, crab meat og ang ilang lamian nga fried isaw. Pero kanang panahona wala mi kakaon sa fried isaw kay nahutdan nami, but di gihapon mi mabalaka kay naa sila chicken buttered chicken. Oy, nasayop. Buttered chicken ug naapod sila lamian nga mga klasik-klasing sauce. Naa sila hot sauce, cold sauce og sauce Mariusep. By the way, pretty people, naapod sila'y puso nga tag tres ang buok. So dili mabalaka kay ang ilang tres, dako-dako pa sa dos. Okay, unsa pa inyong gipaabot? Halina, bisita na kamo diri sa Jay's Pungko-Pungko sa Cubacob, Mandawi City. Kita-kita ta, pretty people. Hello pretty people, kung kamo nanginahanglan og pabugnaw sa inyong mga pangutok, dili lang kay pungko-pungko ang inyong makita diri sa My Jay's Pungko-Pungko, kundi na sila'y mga laing-laing putahe kung para pabugnaw sa inyong pangutok. Di lang kay soft drinks ang inyong makita, kundi naasad sila'y milk tea ang ilang Jay's Eternity. Barato kaayo ang ilahang milk tea. So, unsa pa inyong gipaabot, ali bisita na kamo diri sa Jay's Pungko-Pungko o sa Jay's Eternity. Og pretty people, kung kamo layuan mo sa Jay's Pungko-Pungko, ayaw kamo kabalaka kay pwede ra gid mo magpa-deliver sa ilaha. Visit lang mo sa ilang FB page Jay's Pungko-Pungko o Jay's Eternity. Laban pretty people. Pretty Wops, mo ni ang ilang mga price list. Ginabot 25 pesos, lumpia tauge 3 for 10 pesos, longganisa 8 pesos, buwad nukos 18 pesos, ngoyong 8 pesos, crab meat 18 pesos, fried isaw 10 pesos, special homemade siomai 3 for 20 pesos, crispy chicken 25 pesos, and puso 3 for 10 pesos. O, unsa pa inyo gipaabot, ari na kamo kay barato ra kay ilaha diri sa Jay's Pungko-Pungko. Ug sa ilang Eternity milk tea flavors, naatay Okinawa, Hokkaido, dark choco, winter melon, Oreo, salted caramel, matcha, strawberry Oreo, vanilla, cheesecake, red velvet, dark mocha, choco Oreo, strawberry, butterscotch, banana, roasted hazelnut, tiramisu, blueberry, mocha, classic. Napod sila sinkers, pearl, natto crystals, coffee jelly, popping boba, cream cheese, crushed Oreo. All comes with free pearls. Wow! Unsa inyo gipaabot, pretty wops? Ali, bisita na kamo sa Jay's Eternity!
Promise guys, when you come over here, or when you're just close to Talamban, Kanduman, Mandaue, please always do visit here. Jay's Show My Best, Jay's Eternity, and Jay's Mountain Dew. Ano pa nga sa inyo hapon? Jay's Dessert. Dessert, hotdog. Huwag lumpia. Ay, mag-dessert ng lumpia. Oy, sorry. Kabuang. Mo to siya guys. So, diri ra ko to ba nga mong video karon. That's it for today. So, abangin ninyo sa among next video. And before we end this video, please don't forget to Before we end this video, please don't forget to subscribe, click the notification bell para ma-update mo sa aming next video, just like this. Yes! Bye, And guys. also, don't forget to follow our Facebook page account, Book and Bags TV. Okay, anyway, thank you so much pretty people. Hanggang sa muli. Paalam!